And now, it's time for SPG. As in, Super Back-Nerd Secret Files. Sinukat ko ang batuta gamit ang bibig. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Lakambini. Alalang-alala ko pa noong nag-celebrate kami ng first monthsary ng boyfriend ko. Noong week na yon ay na-ospital ang nanay ko. At napagdesisyonan na si Papa ang siyang magbabantay kay Mama sa ospital. Nasa bahay pa noon si Papa at kumuha ng mga gamit para dalhin sa ospital. Nang malaman ko na hindi matutulog sa bahay si Papa dahil magbabantay kay Mama sa ospital, ay dali-dali kong sinabi sa boyfriend ko na pwede siyang mag-sleep over sa bahay. Ayoko kasing mag-isa. Tsaka, takot ako sa mumu. Nag-reply naman agad ang boyfriend ko. At ang sabi niya sa akin, i-text ko lang daw siya kapag umalis na si Papa sa bahay. At yun na nga ang nangyari. Umalis si Papa at tinext ko na ang boyfriend ko. Naligo na ako at nagpabango. Kasi ganun naman, 'di ba? Kapag bago-bago pa lang kayo ng boyfriend mo, best foot forward, payami pa, pabango dito, pabango doon. So, eto na nga. Dumating na si boyfriend sa bahay. Pumasok siya sa bahay namin. Kumain muna kami sa kusina. At pagkatapos naming kumain sa kusina, tsaka na kami pumanik sa kwarto ko. Binuksan ko ang telebisyon at sakto ang palabas. Ang palabas sa telebisyon ay nakakatakot. Dali-dali akong nagtalukbong ng kumot sa aking kama. At maya-maya pa, ang nakatayo kong boyfriend ay pumunta na rin sa aking kama. Nakikumot din ang boyfriend ko at sumiksik sa akin. Ilang segundo pa ay biglang nararamdaman ko na ang paghawak ng boyfriend ko sa kung saan mang parte ng katawan ko. Maya-maya pa, bigla na akong hinalikan ng boyfriend ko sa aking pisngi. Nadidistract ako sa pinanunood ko dahil nakakatakot yun. Pero hindi ko ininda o hindi ko na pinakialaman ang pinanonood ko dahil mas nasasarapan na ako sa ginagawa ng boyfriend ko. Kaya hinanap ko ang remote ng telebisyon gamit ang kamay ko. In-off ko ang TV para damang-dama namin ang isa't isa. Nagmistulang kuweba
ang kwarto ko dahil may echo pa. At dali-dali ko nang tinanggal ang pagkaka-zipper ng pantalon niya. Tumayo ako. At siya naman ay tumayo din. Kinapkapan ko siya. Nagmistulan akong pulis na naghahanap ng batuta. Hanggang sa nakita ko na ang batuta. Sinukat ko haba gamit ang bibig. Hanggang sa wushu! Success! Ilang segundo pa ay nakarinig ako ng tricycle na huminto sa tapat ng bahay namin. Napaisip ako, sino kaya ito? Sumilip ako sa bintana na malapit lang sa aking kama. At nakita ko si Papa pababa ng tricycle. Ang sarap na nararamdaman naming dalawa ng boyfriend ko ay napalitan na ng pag-aalala at takot. Kitang-kita ko sa kilos ng boyfriend ko ang pagkabalisa. Hindi niya alam kung saan siya magtatago at baka kami ay mabisto. Ang option number 1 ay sa aking cabinet. Kaya lang hindi siya magkakasya doon dahil puno ng damit ang aking cabinet. Ang option number 2 naman ay babalutin ko siya ng kumot. Pero baka mamaya, bigla namang humiga ang tatay ko sa aking kama o kaya naman umupo at mabibisto rin ako. Pero eto talagang option number 3. Ang naisip kong pinakamabisa at pinakamagandang solusyon sa nararamdaman naming problema. Sa ilalim ng kama. Oo, presto. Sa ilalim ng kama nagtago ang boyfriend ko. Kaya lang, nahubad niya na yung pantalon niya. At naiwan yung pantalon niya sa sahig sa tapat ng pintuan. Kitang-kita sa sahig ang pantalon ng aking boyfriend. Dali-dali kong sinipa ang pants niya papaloob ng ilalim ng kama ko. Dug, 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 dug. Lakas ng tibok ng puso ko. Ilang segundo pa ay naririnig ko na ang yapak ni Papa patungo sa kwarto ko. At bumukas na nga ang pinto. At nadatnan ako ni Papa na nakabalot ng kumot sa ibabaw ng aking kama. Habang kunwari ay nanonood ng TV. Pumasok si Papa sa kwarto. At ang tanong ko kay Papa, "O Pa, bumalik ka?" Ang sagot ni Papa, "Oo anak. Basta, nakalimutan ko palang sabihin sa'yo, mag-lock ka ng pintuan ha. Mahirap na, baka maakyat bahay tayo dito." Lumingon-lingon pa si Papa sa aking kwarto. Patuloy pa rin ang kabog ng dibdib ko. Ilang segundo pa ay umalis na rin si Papa. At nang makita na namin, umalis na ng tuluyan si Papa. At hindi na namin siya natatanaw sa bintana. Ay tinuloy na namin ang kapkapan at bakbakan ng aking boyfriend. Lesson learned. Siguraduhin nakalak ang pinto before Versace on the floor. And another lesson learned. Mag-iwan ng arinola sa ilalim ng kama. At
At bakit ko sinasabi to? Dahil naihi ang boyfriend ko sa sobrang kaba. Oo. Inuna muna namin ang kapkapan at bakbagan bago ko nilinis ang wiwi niya sa sahig sa ilalim ng aking kama. Muli, ako si Lakambini at ito ang aking SPG, Secret